141,000 na bagong mga botante sa lalawigan ng Pangasinan na lampas sa target ng COMELEC. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mahigit 141,000 ang bilang ng mga rehistradong botante na lumampas sa target rate ng mga opisyal. Opisyal nang nagtapos ng voter registration sa Pangasinan at kasalukuyan ng inaayos ng Commission on Elections ang mga aplikasyon ng mga nagparehistro para sa nalalapit na Election Registration Board hearing ngayong Hunyo. Sa naturang hearing, malalaman kung aprobado o disaprobado ang aplikasyon ng bawat registrant. Ayon kay Provincial Election Supervisor 4, Attorney Marino V. Salas, target lamang ng COMELEC na makapagparehistro ng 75,000 bagong botante simula Oktubre noong nakaraang taon hanggang Mayo ngayong taon, ngunit umabot sa mahigit 141,000 ang kabuang bilang ng mga rehistradong botante. Yung total na naparehistro namin for period ng registrations from October last year until May 18 this year, so 141,326 yan. Okay? Nung last day naman, nung May 18, more or less 21,000 kami nang naparehistro. Dagdag pa niya, wala umanong binago sa mga requirement para sa mga nais tumakbo o mag-file ng kandidatura sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Para sa sangguniang kabataan, kinakailangan nasa edad 18 hanggang 24 na taong gulang ang isang kandidato upang makatakbo, habang maaring bumoto ang mga edad 15 hanggang 30 taong gulang. Samantala, sa barangay elections, 18 taong gulang pataas ang maaaring tumakbo bilang kandidato. Sa ating mga SK, of course, kabataan itong mga ito, sila yung galing sa, hindi naman natin sinasabi na kailangan graduate sila, nakapag-aral sila, kasi sa batas natin hindi kwalifikasyon yung nakapagtapos kayo. Ang importante dito is yung talagang intention mo na magserbisyo doon sa nasasakupan mo. Nagpaalala naman ang opisyal sa publiko, lalo na sa mga hindi pa nakakapagparehistro, na huwag nang hintayin pa ang huling araw ng registrasyon sa susunod upang maiwasan ang dagsa ng aplikante. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.